So, what's up mga kawaray? Good morning po sa inyong lahat, no? Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click nyo na din ang notification para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na ipopost. Ngayon, i-share nyo din sa mga kaibigan nyo at mga ka-waray din o kahit hindi mga waray. Kaya pala si Rickman nagpahugis buran. Bakit na siya Buran? Gago, nawawalan Dragon Ball yan. Tatlong tuldok na lang dito si Clarin na eh. Picture nga kami. Tatlo kami bukod-bukod. Nakatabi lang, inaamong raw. Subukan mo naman pakalbo. Sino? Oo. Wala ka pala eh. Papayag ako basta kalbuhin yung dila ni Billy. Tingnan mo. Tatlo kami, dikit-dikit. Wala siya na eh, Raul. Dami nang nawawala yung Dragon Ball. Bayad na ba yun lahat? Wala nang balabayan o number 1 eh. Pag si Parin Chavez nagpagkapit, ang kamukha na ni Chavez din na Dragon Ball, si Shenron na eh. Yun, number 1 na rin yan. Number 1 na rin. Marami kang ano, fans. Pag si Parin Bermudo nagpagkapit ng semi-kalbo, semi-kalbo na, kimpi pa rin. Magpakalbo rin. May guhit pa rin dito. Parang yung puso mo. Tumigil ang bunganga mo. Ano? Puro ko pala bunganga eh. Wala ka pala eh. Nakabukay dalawa. Kalbo na, kimpi pa rin. Mga ilang ano, hindi ka na bumunganga. Magsama kayo dyan nung may kinig nila. Ano ka ngayon? Oo. Are mo. Dadal pala, no? Daldal daw talaga. Tutulog daw, daldal. Pero pa sila tutulog, ayaw na maingay. Video mo kami. Ma-discover kami sa Discovery Channel eh. Video mo kami loon para yung kanyang face mask kulay pula ka mo. Eh, po, leader ng ang probinsyano, Sidoro Ondora. So, ayan guys. Yes, kahalan. Ano? Okay na ba? Ano yung tinatanong mo sa akin kanina? Okay na? Okay. Nasaan na ibang tropa? Ayan po yung nagugupit dito, libreng gupit lang. Wala pong bayad pag nagpagupit ka, pero magaling magupit po. May sarili siyang gamit. Ako, baka dito, mga nagupitan na. Ano ba yan? Papasok ng tatlo, hindi makukuha doon ako. Isip ka kasi founder na ako. Ginugupitan na lasa, kapag marin.
Di, mamaya titingnan ko din kasi kung yan po yung mga damit namin na madami.